Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear Nicole and Diego, itago niyo na lang ako sa pangalang Lino. Sumulat po ako para humingi sa inyo ng payo. Ganito po kasi, makwento po kasi akong tao. Mahilig po ako mag-share ng mga bagay-bagay sa pamilya, mga kamag-anak at mga kaibigan. Para sa akin po kasi, minsan yung simpleng sharing may natutulungan. Kunwari po may nakita akong masarap na recipe online na madaling lutuin, i-share ko agad yan. O di kaya may isang life hack ako na natutunan, sasabihin ko yon kapag related sa pinag-uusapan. Naniniwala din po ako sa kahalagahan ng pagiging maalam sa pera, kung papaano ito kitain at papaano po ito palaguin. Yung mga kaibigan ko po kasi marami sa kanila ganun din. Ito po siguro ang dahilan kung bakit nag-resign na ako bilang isang empleyado. Ayoko po kasing malimitahan sa fixed na sweldo. Kaya naman, nagbukas po ako ng maliit na negosyo. Yung mga kita po, ini-invest ko para lumago pa. Kapag nakikita po kami ng mga kaibigan ko, ganito palagi ang tema ng usapan. Anong bagong negosyo ang pwedeng pasukin na patok at may magandang potential na kumita ng malaki? Saan nga ba pwedeng mag-invest na may malalaking balik? Normal po sa akin yung mga ganitong usapan. Kamakailan lang, nag-reunion po kami. Nag-birthday po kasi yung lola namin sa mother side. Halos buong angkan po ng nanay ko nandoon. Buong araw po yung reunion kaya ang haba ng usapan tapos iba-ibang grupo po yung kakwentuhan. Kapag tinatanong po ako kung ano ang ginagawa ko, kinikwento ko po yung mga negosyo ko. Sinishare ko din po kung paano nila mapapalago yung mga kita nila sa pamamagitan ng pagsasabi kung saan ako nag-i-invest. Interesado naman po sila at marami silang mga tanong kaya akala ko talaga nakakatulong ako. Ang problema, pagkatapos ng reunion, ang dami na pong nangungutang sa akin. Yung iba, maliit lang naman ang pangangailangan. Pambayad ng renta, pambayad ng kuryente, pamalengke. Yung iba naman po, pangmalakasang ayuda ang hinihingi. Pambayad sa ospital ng kaanak na nakakonfine, pangtubos na nakasanlang bahay. Hay, na-overwhelm po talaga ako sa dami ng nangungutang. Nicole and Diego, ano pong gagawin ko? May tips din po ba kayo para hindi na maulit ito? Ang uncomfortable po kasi and nakaka-stress. Salamat po sa inyong payo. Ang inyong tagapakinig, Lino. Maraming salamat, Lino Kwentotero. Ayan. Lino Kwentotero! Yan! Lino! Ayan. Una, thank you for sharing your story. And actually, thank you din dahil dun sa mga sinishare mo na information sa ibang tao. Ako, wala ko nakikita nga mali dun sa mga sinishare mong info. I don't see anything wrong with it. Ang problema hindi naman ikaw eh. Ang problema talaga minsan is yung receiver. Kung paano nila tinatanggap. Parang katulad lang ng nag-trending recently yung tungkol sa parang isang sa PBB na parang may tinitira siya na isa doon kasi nagfe-flex ng kanyang ng mga kanyang lahat ng mga pwede niyang i-flex. Kunyari nagkaroon ng bago, ganyan-ganyan. Na ako para sa akin, I really don't see anything wrong. Kumain ka ng malaking siopaw at gusto mong i-post yan, go. Yan. Nagkaroon ka ng bagong ballpen na umiilaw-ilaw yung dulo, ipopost mo yan, go! Nakapunta ka sa ibang lugar. Pinaghirapan mo naman yan. O di naman kaya nilibre ka. I-post mo yan. Go! Wala ko nakikitang mali doon. Ang iba lang, kapag nakikita kasi nila nag-flex yung ibang tao, ang nakikita nila kagad kayabangan. Yes. Ang nakikita nila kaagad ng iinggit. Correct. Ang nakikita nila agad, hay nako, porke nagkaroon lang ng trabaho, nagkaroon lang ng negosyo, kung ano-ano yung pinapost. Ano ngayon? Naku!
problema ay yung dun sa receiver. So for me, yung mga ginagawa ni Lino, actually ang galing mo nga kasi nag-share ka eh. Ako, I resonate with you kasi I overshare a lot. Sa totoo lang na to the point na sometimes ikinakapahama ko yung mga sinishare ko talaga. Yun talaga yun. Kung meron po tinatawag na digital footprint, pakarami ko pong footprints. We feel you. Lino, wag ka mag-alala, hindi ka nag-iisa. Hindi ka nag-iisa. Talagang we share. And yung intention mo pati for sharing is to help other people. Correct. And sobrang ganda nung ganun. Na meron kang tinutulungan na ibang tao, di ba? Nag-o-open ka ng opportunity for yung mga family mo kasi reunion eh. Tama. At wala nga mali doon. Ang mali talaga dito is how they receive it or how people perceive it or kung ano ang tingin nila. So ang tingin nila kaagad, una, ang dami mong pera. Maaaring totoo nga kasi alam mo kung saan mo negosyo. Correct. At saka alam mo kung saan mo nilalagay. Yan, Kasi at saka baka kita din naman sa'yo, di ba? Parang mahalata din naman sa paraan siguro ng pananamit, pananalita. Tsaka very confident ka sa pag-share di ba? Lalo kung very passionate ka. Correct. Alam mo, ito maglagay ka ng negosyo dito kasi diba? ako, naglagay ako dito. Ito na nga yung kinikita correct, ko. Di ba? Yung mga ganun. Sino ba namang hindi? Di ba? Kumbaga para sa'yo, Lino, mabait ka lang. Gusto mo mag-share. Di ba? Gusto mong malaman kung paano kikita ng maayos yung iba para hindi lang ikaw yung masaya lahat. Di ba? Walang mali doon. Pero there is lesson to be learned na rin din. Para, for example, ito na yun. Kagaya sa ganito, kung minsan siguro like for example, sa negosyo, aralin mo rin, alamin mo rin muna kung yung tao na pagsisharean mo ng negosyo, kung may capacity siya for the business. Kasi baka, yun nga, baka i-take advantage ka lang din nila. Ang sabihin nila, ay, dami pala tong pera. Kunyari nakikinig. Ito na nga, di ba? Kunyari nakikinig dun sa mga itinuturo mo, pero sa utak niya, nagko-compute na siya. Kung ganito yung kinikita nito, kapag ka umutang lang ako ng ganitong halaga, wala lang sa kanya yan. Di ba? May mga ganyang ka na tuloy ngayon. Ang problema kasi sa ating mga kwentotero, kasama po kami dyan ni Nicole. Kung minsan dahil you mean well naman doon sa tao na nagsishare ka, pero kung minsan kasi iba yung dating sa kanila eh. Sa sobrang excitement din natin na gusto nating maibahagi kung anong naramdaman natin, anong na-experience para sa kanila, nakakaligtaan natin yung mga ay hindi pala siya capable dito sa i-share ko sa kanya. Yan. So doon kung minsan nagkakaproblema, iniisip na nila na parang nagyayabang na pwedeng tayo. Nagyayabang ka or pwedeng yun nga, katulad na nangyari dito kay Lino, di ba? Biglang ikaw na yung taga-tubos ng bahay, di ba? Nakakaloka, pero lagi mo lang hindi mo na ito makokontrol ka at hindi mo na mababalik yung nakaraan. Hindi mo na pwedeng ibalik yung nangyari nung reunion at mag-rewind at kung pwede mag-rewind. Sa utak mo, kung pwede mag-rewind, sana hindi ka na mag-share, di ba? Pero parang you're the type of person who will continuously share eh. Ang importante lang dito, sabi nga ni Diego, yung lessons to be learned. So, ka rin, natatansyahin mo din. Yun talaga problema natin. Correct. Ako, wala akong problema sa pag-share eh. Promise. As in. Nagsishare tayo na nagsishare. Nasa totoo lang, Jegs, kinakapahamak na talaga natin. Kasi share natin yan. Totoo yun. Nakakapahamak din talaga siya, promise. So, yun din naman ang gusto naming isabihin sa'yo, Lino, na yan na nga, ito na nga yung naging effect sa'yo. So, ang tanong mo sa amin, paano yung tips? First tip, tansyahin mo lang din. Correct. Kung sino ba itong mga sisharean mo. Ayan. Kasi hindi talaga lahat, honestly, ito po ang masaklap na katotohanan, hindi po lahat ng tao masaya para sa inyo. Tama. Hindi po talaga lahat masaya para sa atin. Meron nga I attended recently isang event, third anniversary ng Bingo Plus. Tapos yung isa sa kanilang mga guest VIP ay si Vice Ganda. Tapos bago siya nag-perform, di ko lang makakalimutan, meron parang intro na salita eh. Parang sinabi niya doon sa sinabi niya lang na kahit may mga ibang mga tao na gusto kong bumagsak, lagi pa rin akong nananalo. Parang very siya sa akin eh, nag-strike talaga siya sa akin. Ano lang siya, audio lang siya bago lumabas si Vice. Tapos ganun yung yun yung kanyang sinasabi dun sa audio. Obviously recorded, scripted voice over, pero ang ganda lang. Kasi yun naman bakit maganda? Kasi yun talaga yung totoo. Hindi lahat ng mga taong tinatanong ka or hindi lahat ng taong nagla-like sa mga post mo, talagang nagla-like yan kasi happy sila sa inyo. Correct. May mga madami dyan, pwedeng madami, pwedeng konti, pero meron siyang naghihintay kailan ka kaya babagsak. Diba? Yun talaga ang katotohanan. Hindi po lahat happy po sa mga achievements natin. And may mga iba dyan, and you cannot please everyone. May mga iba dyan,
sasabihin ka mayabang. May mga iba dyan na hihintayin yung pagbagsak mo. Dadating yung araw na sasabihan ka na, karma mo kasi yan, di ba? Naghihintay lang sila talaga ng moment. Or, eto naman, in the case of Lino, naghihintay lang din ng moment para utangan ka. Ganun talaga. So, listener, tip number 1, medyo tansya-tansyahin mo lang din kung kanino ka nag-share. Tip number 2, kung talagang sadyang hindi mo mapigil, ganun ka talaga eh. Ganyan tayo, kwento-tera, di ba? Ganun talaga. Ang pwede mo mapigilan how you will react. So, hindi mo na mapipigil kung paano sila magre-react sa'yo. Paano ka nalang magre-react? Kung may nangutang sa'yo, huwag ka ma-stress. You can always say, no! Or kaya mo lang ibigay yung pwede. And you can correct. still use the situation na kaya nga tinuturuan kita para next time dapat ito yung alam gawin mo na, Ayan, diba? Tsaka sabihin mo sa kanya, ang ini-impart ko talaga knowledge, hindi pera. Actually, madami kang pwede namang sabihin on how to say no eh. Sabihin mo, wala talaga akong actual on hand. Naka-invest lahat. Di ba yung mga ganun? Tsaka always, yan tayo eh. Pagiging people pleaser, gusto natin, natutuwa sa atin yung mga tao. Walang sasabihin na masama. Pero sa totoo lang, di ba? Correct. Kailangan mag-no ka din eh. Kundi nakaka-stress talaga yan. Naalala mo yung sa team building natin, di ba? Na kung minsan ginagawa natin yan na yung hindi tayo makapag-say no for us to look good eh. Yan, correct, diba? correct. So, ibaba natin yung konti yung pride. Pwede mo nang diretsohin kahit sumama man ang loob, pero wala ka talaga may bigay. O kung may bibigay ka man, eto, yung hanggang kaya mo lang. O eto, 500, yan lang kahit wag mo na bayaran. Diba? Kasi, hindi kasi pwedeng yun, lalo na mga kamag-anak. Yan. Biglang mangungutang tapos, pag hindi mo pinautang, pagsasabihin na... Actually, feeling ko, may magpautang ka o hindi, may sasabihin eh. So, dun ka na lang sa kung saan ka komportable. Diba? Ang importante dito, ano nga ba yung tinuturo sa akin ng lesson na ito? Kasi hindi ako komportable na biglang nasistress ako, ayoko na ma-stress, diba? So next time, medyo tatahimik lang din. Kung hindi naman masyadong mahalaga yung mga sasabihin, tahimik na lang din. Hindi lang ito tungkol sa mga sinishare mo na na knowledge. Actually, very good ka talaga dun eh. Hindi lahat nag-share ng knowledge. Correct. Hindi lahat gustong kumita din yung iba. May mga iba talaga sinabalo ko. At pinag-aralan ko to, walang ma-share ko to sa'yo, di ba? May mga ganon. Ikwento mo, negosyo mo, na kumikita ka, yun correct. lang. Pero hindi kung paano kumita. Tama, hindi mo share. May mga ganon. Kaya very good ka nga, napaka-selfless mo. Di ba? Pero you can only give what you can afford to give. Hindi mo kailangang tubusin yung bahay nila. Yan lang ang problema sa atin kung minsan talaga. Yung hindi tayo maka-say no na pwede din naman eh. Pwede talagang mag-no. Kasi nga natatakot nga tayo na merong sabihin. Nagiging komplikado tuloy, nagiging mahirap tuloy. Pero kung sinabi mo, wala eh. Tapos! Siguro bata pa to si Lino. Tingin ko baka pwede. Diba? Kasi with age comes wisdom eh. Na kapag ka tumatanda ka, iyan sa mga unang matututunan mo eh. Na, hindi ko naman pala mapiplisan lahat. So, pwede ako mag-no. O kaya, kung may opinion ka sa akin, edi bahala ka. Hindi ko makokontrol yan. Basta ako, ito ako. Diba? Dadating yan eh. Kung minsan, kapal-kapalan natin, dalas-dalasan natin yung mga real talk. Pero, titingnan mo rin din kung baka yung pagre-real talk mo talagang nakakasakit tulong ka na. Ba or nakakasakit? Yan. So, kailangan din natin timbangin eh. Yung mga pagre-real talk natin. Ay, nako. Ganyan talaga eh. Minsan, gusto talaga din natin eh para sa kabutihan. Pero ang ending hindi pala nakakabuti. Diba? May ganun talaga. Alam mo, sasabihan ka pa bida-bida. Kaya nga. Reklamador. Totoo ka talaga dyan. Yung sasabihan ka ng bida-bida, ang daming sinasabi, ang daming comment, mga ganyan, diba? That's how you are, that's who you are. Pero pwede ka rin namang mag-shift. Diba na, okay, so hindi na lang masyadong magsasalita kung kailan lang talaga kailangan, kung kaya mo. Hindi. Ilang beses na namin ginawa yan. Natahimik na kami, bahala na kayo dyan. Pero hindi. May sumisigaw sa kalooban at puso at isip namin. Hindi, sabihin mo yung opinion mo. Magsabi ka. Ganyan tayong mga opinionated correct. Diba? Hindi mo siya pwedeng matago kasi parang nagsusumigaw talaga yan. Nangyari talaga yan. Siguro sa ating mga kwentotera at maraming opinion sa buhay, talagang sadyang kailangan din nating tanggapin na
hindi talaga lahat matutuwa. Oo. At may hindi iba-iba talaga ang reaksyon sa bawat mga comments natin. Ganun talaga. Ayan. Sa akin yung pag may nanghihingi ng na halimbawa Gcash, kasi akala nila porket nasa radyo. Nasa radyo, ayan, correct. Kasi sabi ko ako, sa totoo lang kulang nga yung ko sa problema din ako sa medicine ko, pero Hindi sila naniniwala. pero I will pray for you. Ayan. So, Correct. yun na lang yung sinasabi ko, which tinutotoo ko naman talaga na ipinagdarasal. Uy, Huwag naman na pagsasige, pray kita. Correct. Paalala lang po ha. Madami tayong sinasabi, I'll pray for you, prayers up, prayers assured. Kailan po natin pinagdasal yung sinabihan natin pagdadasal natin? Kailangan talaga pagdasal natin sila. And kung yun ang kaya mong ibigay and it's very powerful, then why not? 'Di ba? Pagdadasal ko na na nakayanin mo itong pagsubok na ito, ganyan. Hindi ko man maibigay yung pangtubos ng ng bahay mo, pero ang kaya kong gawin ay ipagdasal na makayanan mo itong pagsubok na ito. Malay mo may tinuturo din sa iyo yan. At dahil magaling ka naman, Lino, magkwento, ngayon i-divert mo sila kung anong pwedeng makatulong sa kanila. Ayan. Pwedeng ganun eh. Ganun na lang. Hindi mo, sa madaling salita, Lino, hindi mo sila obligasyon. Oo. Hindi talaga. Hindi mo sila kailangan bentahan nyo ng tapas si Nicolia. Ayan, bibili. Kasi kinakain naman yan pwede. 'Di ba? Pero yung pagtubos ng bahay, hindi mo naman siya talaga obligasyon yung tubusin yung bahay niya. Ha? O, sana, Lino, this will serve as a lesson for you. Itong lesson na ito pagka ganito yung topic, continuously tinuturuan din kami ni Diego nito Kasi parang reminder din ito sa amin na, ayan na naman ha. Talak ka na naman. Tayo yung mga tipo ng tao na walang itinatago. Parang no holds bar pagdating sa buhay namin. Wala. Open. Kaya nung nagkaroon tayo ng team building, tapos may part na parang sabihin mo yung hindi alam ng ibang tao sa'yo, nahirapan ako doon. So parang feeling ko alam naman na nila lahat. Paano ko sasagutin yung sabihin mo sa mga office mates mo kung ano yung hindi nila alam tungkol sa'yo? Kami yung tipong tao na bukas na libro yung buhay. Sobra. Alam nyo lahat, allergy namin, kati namin. Diba? Good luck to you, Lino. And eto na nga, we will pray for you. Tototohanin ha. Alright mga kabisyo, ang oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang naulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!